Matatandaan na kabi-kabilang batikos at disqualification cases ang ibinabato kay presidential aspirant Bongbong Marcos kamakailan, pero bakit nga ba hindi siya pumapatol sa mga isyu na ipinupukol sa kanya? Ilang kongresista bilib daw kay BBM. Ano nga ba ang totoo? Panoorin natin. Yes. Well, gusto ko na sabihin, no, MJ, Mr. President, baka hindi mo to alam, nung nagkaroon po tayo ng COVID noong March, following yung sinabi ni Kong Lucy, marami sa mga, sa mga frontliners, kulang ng face mask, face shield, PPE, through Attorney Vic Rodriguez, marami kang pinadala ng mga ospital, PGH, East Avenue. In fact, sir, hindi ka nga nagpapasabi ng pangalan, ngayon ko lang sasabihin, para lang malaman ng mga tao at mga taga-UP, because at that time, nagbuo kami ng grupo sa UP noon, walang gusto lumabas and humingi kami ng tulong, and it was through BBM, Attorney Vic Rodriguez na mga padala. Dahil may sakit ka noon, ha, sir? May COVID ka that time. So, nagpapadala siya ng tulong. We were able to help almost all the hospitals in Metro Manila and Laguna and Bulacan area. So again, Kung Lucy, para lang dagdagan ko yung kwento niyan, hindi lang nung Yolanda, nitong height ng COVID na may sakit si BBM, tumutulong din siya sa maraming hospital frontliners. Well, yun ang pangangailangan eh. Talagang nakikita ko, siyempre, kahit na nandun lang ako sa kwarto ko, I was able, siyempre, nanonood ako ng mga news at maliwanag na maliwanag sa akin, lalo na, siyempre, nakikipagkwentuhan ako sa mga kaibigan natin, maliwanag na naghihirap talaga ang frontliners natin. And the reason that they were having a hard time, one of the reasons they were having a hard time, kulang lang kasi hindi naman natin ini-expect yan eh. Hindi naman natin ini-expect na mangangailangan tayo ng milyon-milyon na PPE, na face mask, na hazmat suit, at saka pati na yung shield. So, yung procurement ang naging problema dyan at kung saan-saan tayo kumukuha, binibili pa natin noon yun eh. Dahil dito sa Pilipinas, ubus ka agad yung mga supplies. So, kung saan-saan tayo kumukuha. And sa awa ng Diyos, nakatulong naman tayo at patuloy yan na hindi naman natigil yan. And it was not only here in Luzon. We were able to send medical supplies, PPEs to different areas, yung mga quarantine areas, yung mga hospital, yung lahat ng alam namin nangangailangan, sinusubukan namin mapadalhan. And like I said, tayo ay mapalad naman na marami pa tayong kaibigan na nasa gobyerno at nasa private citizens sa malalaking korporasyon na mababait at mahuhusay na Pilipino na handa talagang tumulong. At I have to say, kami nagdi-distribute kami at we were very happy to do it. But kailangan din natin alalanin kung saan nanggaling lahat ng mga supply na yan. Yan ay naging bunga ng kagandahang loob ng ugali ng Pilipino. Dahil wala kaming hiningian ng tulong, wala kaming pinuntahan na hinindihan kami. Kung hindi, ibinuhos talaga lahat ang ating ang kanilang kakayahan. Whatever it is, kung pera, kung bigas, kung PPE, whatever it is, nagbibigay talaga sila lahat. Kaya yun ang aking sinasabi na dapat natin ibalik, hindi lamang sa pang-araw-araw natin na buhay, kundi sa ating politika, yung ugali ng Pilipino na nagmamahal, nagkakaisa, at nagtutulungan. Dahil nasa gitna nga tayo ng krisis at kailangan natin ang tulong ng lahat ng bawat isang kapwa Pilipino natin. So that is something that we can build on. Because I have to say, I was so gratified na isang tawag lang, isang hingi lang, ay talagang nagbuhos na, nagdadating na lahat ng mga supplies na kahit na anong maisip nila, kahit biskwit, sinelas, kahit na anong maisip nila, kung ano binibigay nila. Kaya yan ang ugali, yan naman ang tunay na ugali ng Pilipino eh. Kaya yan ang dapat natin ay patuloy natin na ipagmalaki at isabuhay. Hindi lamang na kagaya ng sabi ko sa buhay natin na pang-araw-araw, kundi pati sa buhay politika natin. Alam mo, kung sa matagal na naming pagkakakilala ni Senator Bong, na ngayon ay kumakandidato nga na ating Pangulo, ang talagang napapansin ko sa tao ay yung kanyang representasyon at paggawa. Is representing and he represents
and works for a healing and unifying presidency. Alam mo, sa akin ito ay napaka-importante. Mapapansin naman nating lahat, lalo na sa panahon ito, in the heat of advocacy and political battles, sabi nga natin, you can see BBM as a personification of someone who maintains a high standard of conduct. Walang mudslinging, walang name calling, walang character assassination. Ang nakikita ko is working for a vision of a united nation, of a united people, trying to chart a common destiny. Alam mo, ito ang pinaka-importante sa lahat ng bagay sa ating bansa. Lalo na ngayon na nasa harap tayo ng isang napakahigpit na pagsubok. At tama yung sinasabi niya, let us harness the spirit of bayanihan in this country. Kung Mike, alam mo naman, matagal na rin tayo magkakilala. This is the kind of leadership I am inclined to support. Ako, maraming salamat, Kanda. That is some of the kindest words that I have heard during this campaign. Maraming salamat. At ay naunawaan mo kung ano ba talaga ang ating hangarin para sa ating bansa. Maraming salamat. Meron, I must admire and must say this to our presidential aspirant kay Senator Bongbong Marcos na na-elevate kasi yung level of debate. Kumbaga nagkaroon tayo ng political maturity dun sa minamanifest ni Senator Bongbong na klase ng conduct in the campaign. Totoo yun dahil marami kasing bumibira, maraming nagsasalita ng mga kung ano-ano and sometimes resorts to mudslinging. Never ko naman narinig na sumagot ng ganong klaseng sagot itong si Senator BBM. Kaya I must admire him for showing that kind of nature at yung kanyang conduct kasi isa yan sa mga qualities of a good leader. He is proposing a unification or he's going to promote political unification in the country. Therefore, manggagaling dapat yun sa character niya. And with that, with the character that he's showing to every Filipino, palagay ko ma-achieve yung sinasabi nating political unification itong darating na mga panahon. And among all the candidates, mukhang I must tell you this, Senator Bongbong, I must tell you this, that that is one character that I admire in you, aside from your knowledge and your experience in the public service. Sa tingin ko talagang yan ang mga qualities na mga leader ng bansa na napapanahon sa ngayon dahil tayo ay humaharap nga sa isang bigat na pagsubok hindi lamang sa usapin sa health, usapin sa pang-ekonomiya kundi lahat, even the social problems that we are encountering or facing today, and I'm sure with that kind of an attitude we will be able to overcome. Kaya yun lang ang aking masasabi kay Senator Bongbong Marcos. And nakita ko rin, I'll take this opportunity, Kong Mike, Kong Lucy, na sabihin din sa atin marami akong kababayan na nanonood ngayon. Panay nga ang text sa akin Sabi niya, ang gwapo naman ni Senator Dante Marcoleta. Sabi ko, yan ang susunod na senador natin kaya dapat tulungan natin yan. Sangayon ako dyan. Ite-texting kita. Napakagwapo talaga ng ating magiging kandidato para sa senador, si Kandan. At hindi, yun ang mga aking ginagawa. We have to distill all that we do. Kasi ubus na ang pondo ng gobyerno. Pagod na ang tao. Walang mga trabaho. So, we have to distill what we do to the absolute essentials. Kung itong mga usapin na mga nagbabatikos o yung mga maiinit na salita, nagpipersonalan, nakakatulong ba ito sa problema natin? Parang hindi. Kaya hindi talaga. So, dapat hindi na natin pag-aksayan ng panahon yan. Dapat bumalik tayo lagi yung bawat every waking moment
ika nga, ay dapat naka-apply dun sa kung makatulong. Dahil yun naman ang layunin natin lahat na maging maayos na itong, malampasan na natin itong COVID, na masimula na natin yung buhayin at pasiglayin ulit ang ating ekonomiya. Pare-pareho naman, bawat naman Pilipino, yan ang habol, lalo na ngayon sa krisis na ito. So yan ang dapat natin tugunan, hindi yung ating mga sariling interest, yung political interest ng partido. At kaya kagaya yan ang nabanggit ko kanina, siguro tanggap ang ating mensahe ng taong bayan dahil nasa ugali na ng Pilipino yan eh. Wala naman yung ugali sa Pilipino palaaway eh. Tayo, we always try to find a way. Bakit tayo ang pinakamaraming mag-text sa buong mundo? Dahil ayaw natin ng confrontation. Hindi tayo mahilig sa ganyang klaseng yung nakikipagduruan, nakikipag-away, nakikipagsigawan. Wala sa ugali ng Pilipino yan. Kaya dapat palabasin lang natin ang tunay ng pagka-Pilipino natin, yung pagkabayanihan natin, yung pagkakaisa, yung matulungin sa kapwa. Ay tayo naman ng mga Pilipino, kilalang-kilala na tayo sa buong mundo na ganyan tayo. Baka ipasok na rin natin yung ganyang klaseng patakbo. Dapat hindi lamang sa pang-araw-araw na buhay, kundi pati sa politika. Sir, before we continue, sabi ni Thinking Pinoy, mas gwapo si Ace Barber, sorry Kong Dante. I am an expert on such matters. Kung Lucy, you wanted to ask Nasabak pala tayo sa beauty contest dito. Dadagdagan ko muna yung makeup ko para makalaban naman tayo. I wanted to add lang, Kong Mike, no, na like I said kanina, more than what you say, it's actually what you do, no, in the battlefield. I think that counts a lot as a leader, and in at least 2 occasions in my life as a public servant, BBM pulled through for the people I represent, and both pa when he was not even in office. So I will never forget that. Also, to take off from what Kong A said, na how he has conducted himself, how he has been able to rise above the noise. I think it's very important. That's why it's very important for us to know who the presidential aspirants are, because more than just thinking of him in the local sense as serving our country, we also have to be able to imagine him in the world stage together with other world leaders, and his relationship with those world leaders and how he conducts himself in their presence, the talks that they will have a ripple effect in our country and in our progress. So it's very important that we really listen to what they have planned, should they be successful in their mission. And so far si BBM has been able to rise above the noise, but it's just so easy siguro para maging mapagpatol, no, and to be onion skin, because the attacks can really be below the belt. But like I say, when you have a platform, why will you waste precious time on attacking people when it can be a message of how the country can move forward? Well, that is all. Yun naman ang habol natin lahat, is how to move the country forward. And Kong Lucy, since you mentioned the place of the Philippines and the community of nations, I think it is time that we return our country to its proper place in the community of nations. Because right now, because of COVID, because of all the crises that we are facing, the world is actually rearranging itself. COVID changed everything. I think that's a basic premise that everyone can agree on. COVID has changed everything. And that means that even our interrelationships with ASEAN, with Asia, with the rest of the world, with our traditional partners, with the United States, with our newer partners, the People's Republic of China, and all of the other countries that are the part of what they call the emerging nations and the emerging markets. All of those are things that will be very important
to our recovery for the simple reason that we are a very global economy. And I am confident that we will be able to approach our old friends and make some new friends on the world stage. And that is something that I have become accustomed to. I'm very proud to be able to say that my father had enough trust and faith in me to send me on certain delegations, and even while I was still in school, because he thought I would be as his son, be a good representative for him. So meron na tayong pinagdaanan na tungkol dyan na kaya makipag-usap sa mga world leaders, makipag-usap sa mga malalaking negosyante na baka naman ay makatulong sa atin. In fact, I have already begun the process because I have been talking to many of the foreign ambassadors and saying, what is it that your country can do to help us? And meron na mga suggestion, bawat iba't iba. And I think we will be well placed when the time comes that itong tulong na ito, this assistance that we have been discussing will come to the Philippines. I think that we are well placed to accept that. We just have to now put behind us the COVID. And the only way to do that is through vaccination. Kaya siguro, in the very short term, yun talagang dapat nating tignan. Mabuti naman na sa nakaraang ilang linggo, mukhang bumibilis ang pagdating ng bakuna dito sa Pilipinas. At nakikita ko naman, ng mga LGU ay handang-handa na sila, at basta't magkaroon sila ng supply ng vaccine ay nagagawa agad nila na i-roll out agad nila. Kaya yun na muna unahin natin. But then again, our interactions with the rest of the world will become very, very important in our recovery. In like fashion, halimbawa, sinasabi ko, mga Pilipino, hindi natin kayang nag-iisa na makaraos dito, makasurvive dito sa problemang ito. Kailangan natin ng tulong ng lahat. Ganun na rin ang Pilipinas. Hindi natin makakaya ng nag-iisa. Kailangan tayo makipagtulungan din sa ating mga kaibigan na iba't ibang bansa na makakapagbigay ng tulong sa atin o baka matulungan din natin. But the point is that we are part of the global economy. We are part of the geopolitical framework around the world. And the only way to do that is, once again, to be a force. And the only way to be a force is to be united. And that's why we keep coming that. Kahit yung mga praktikal na pinag-uusapan, kung saan ilalagay ang pondo, kung anong pupuntahan ng investment, kung anong ginawa sa Amerika, if the interest rate went up, kung lahat yan ay pagka pinag-isipan natin ng mabuti, babagsak at babagsak yan. It will distill itself down to unity. And that is why I have made it a critical part of any campaign, of any platform that I have, na kailangan magkaisa. Kailangan magkaisa at kailangan na magkaisa tayo at sumusunod tayo, nakakasundo tayo sa plano na gagawin natin at sabay-sabay tayo nagtatrabaho. And I've seen it before because lahat ng krisis na dinaanan ng Pilipino, nakaraos lang tayo dahil nagkaisa tayo. So we have to keep doing that. We have to learn, we have to keep those lessons from the past and continue to work hard to bring that unity together. And then with that, kung sasabihin, eto na yung Pinas, ang galing nitong mga Pilipino, sila nagtulungan, ngayon nakaredy na silang sumabak ulit sa global market, the people will take us seriously. Because halimbawa, kahit na yung mga ating katunggali na hindi sumasang-ayon sa atin, ay hindi tayo kayang hatiin. You have to deal with us as a unified nation. You have to deal with us as a unified people. And that's where our strength will come when we are dealing with friends and maybe not so good friends around the world. Yun ang yun ang magiging puhunan natin para makipag-usap sa ating mga kaibigan sa buong mundo.
Yung mga na sinasabi ko sa iyo, that's why I second the motion, the beautiful statement of Pang Lucy. That beautiful characterization of BBM, his ability to rise above the noise. Alam mo, Kung Lucy, it's not a simple noise only. Alam mo, the calumny, the attacks, na ginawa ng marami nating kababayan sa kanilang pamilya. Ito naman ay bukas na aklat sa ating lahat. Isipin mo, para sa isang pangkaraniwang tao, kung ganun kasakit ang pinupukol sa'yo sa maraming dekada na, ewan ko kung saan ang gagaling lahat ito. Yung tendency at saka yung temptation na sumagot ka, o maring magalit ka, karaniwan sa tao yun eh. At pero makikita mo ang ating presidential aspirant, hindi ganun ang kanyang pananaw eh. He's still trying to roll out hope and unity. Kalimutan na natin ang pagkakabahabahagi natin, yung pagkakahiwa-hiwalay. Sapagkat ang sinasabi niya sa atin, ito ang pinakakailangan ng bansa natin ngayon sapagkat napakamahigpit ng pagsubok na dinadaanan at maaaring daanan pa ng ating bansa kagaya ng nilatag ni Kong Ace kanina. Ito ang leader na kailangan natin. Yung wala tayong bagahe ng nakaraan, kundi kailangan pagtulungan natin. Hindi maaaring gawin ito ng isang tao. Kahit gaano kagaling pa yung isang tao eh. Ang pagkakaisa ang susi ng pagbangon ng ating bansa. Di ba, Kong Ace? Tama. Sang-ayon ako dyan, 100%. Kahit mas gwapo ka sa akin, ang tingin ko, mas gwapo si Kong Richard. Idol ko yun eh. Mukhang dinibdib mo talaga yung yung comment. Sir, Mr. President, wala naman hunduda, no? Kanina you spoke about digital media, global economics, pinag-usapan mo yung pandemic. I mean, lahat, no? I mean, you're talking about economic development. Sir, parang nakuha ko naman yung direction, pero what would be the legacy of the bongbongmarcos administration? Ano po yung pagkatapos ng inyong pagkapangulo, sa inyong pagkupot pagkatapos, ano yung legasiya na iiwan ng isang bongbongmarcos administration? Nasimulaan natin ang pagbalik at ang pagmamahal ng Pilipino sa kapwa at sa bansa. That we have started the road to recovery. Dahil I'm convinced kahit na lahat ng nais nating gawin, halimbawa ako'y maging mapalad at ako'y maging Pangulo, ako alam ko kahit yung pinakamagagandang gagawin mo bilang Pangulo sa 6 na taon, mararamdaman yan sa susunod na administrasyon eh. Siyempre yung short term, yung sinasabi ko yung mga investment in the small and micro, medium scale enterprises, yan mararamdaman ka agad yan. But the long term changes that you're going to bring, kasi dapat yan systemic ang papalitan natin eh. We're talking about things like infrastructure, we're talking about agriculture, we're talking about the digital infrastructure, we're talking about power generation, we're talking about healthcare, education. All of these things, hindi nagagawa yan sa isang araw lang, hindi nagagawa yan sa isang taon lang. Dadahan-dahanin natin kasi yung mismong struktura ng mga sektor na yan ay kailangan nating ayusin. Maayos yan para nung 1990 o nung 2010. Na iba na ang panahon ngayon, 2021 na. Kailangan natin patuloy na binabago ang ating sistema, ang ating mga patakbo para makabagay naman tayo dito sa panahon. I always view, for example, let's talk about the bureaucracy. Para sa akin, yung civil service is a living thing. Hindi mo naman pwede i-design, ito, ganito, tapos na. Pabayaan na natin, andad na mag-isa yan. Hindi totoo yun. You have to continue to make your people better trained, to make your systems more efficient, to take advantage of the new technologies. And so that for me would be the most important thing, is to get all of those systemic changes started and to put in place
the legal framework, the bureaucratic framework, the political framework na tuloy-tuloy na yung mga nasimulaan. Isa sa pinakamalaking problemang nakita ko, nangyayari ito hindi lamang minsan sa LGU, sa mga mayor at the level of the municipality, the city, the provinces, but it also happens in the national. It also happens in the national scene na yung pagka pumasok ang bagong administrasyon, tigil lahat ng project ng nakaraan kahit maganda. Kaya yun ang mga dapat natin itanggal na sa ating mga ginagawa. Dapat kung ano man ang naiwan na maganda, ipagpatuloy natin. Kung hindi naman maganda, di ba ayusin natin para maging maganda na. Because ang habol naman natin, hindi magpasikat, hindi magpalaki, hindi magpayabang, hindi magkaroon ng maraming poder na may hawak sa poder. Ang importante diyan ay talagang meron tayong nagawa, meron tayong nasimulaan at para meron tayong vision na iniisip, gusto kong paabutin ang Pilipinas mula rito, gusto ko sa 10 taon nandyan na tayo, kahit wala na ako dito, masimulaan ko na para makaabot na tayo dyan in 10, 15 years. Yun ang pinaka-importante sa akin, and that for me would be the finest legacy that not only myself but any president could hope to have. Kong Mike, Your Honors. Sir, Senator Bong, President Bongbong, marami kasing mga nagtatanong at makukulit ngayon sa social media at sa mga viewers natin na may patanong po sa inyo. And they're saying na would you grant us the honor now for you to announce your running mate? Totoo po ba na BBM Sara na for 2022? Senator Bong? Well, let us wait for Mayor Inday to make the announcement, whatever it may be. Just for me, as I said, ako naman, I am continuing my candidacy. There were maraming usapin kahapon and the days previous na ako yung magsa-slide down, ako magpapalit ng hindi totoo yan lahat. I am continuing to run as a candidate for the presidency. What the other parties and of course the most prominent political personality now that we are waiting for, whose decision we are waiting for, is Inday Sara. And so let us allow her, let us give her the prerogative to be the one to announce whatever decision she has made. I can only speak for myself. I continue as a candidate for president. Senator Bong, gaano kaganda na maging VP mo si Mayor Inday Sara? Sa palagay ko, yun na yata ang pinakamalakas na tambalan pagkadating ng halalan. At kung yung una kong plano, kaya walang vice president ang Partido Federal, dahil sinasabi ko talaga, ang balak ko ay i-adapt si Pangulong Duterte dahil ang kanyang pronouncement ay sabi niya siya daw ay tatakbo bilang vice presidente. Sabi ko, tamang-tama yan. Di ikaw ang i-adapt ko. Yun lamang, hindi na siya nag-file. Kaya't nagbago lahat ng plano. Kaya't kung si Inday Sara man, di BBM Duterte pa rin, di napakalakas pa rin nun. And that would be a very, very good team to campaign for at magandang pag-asa namin sa darating na halalan. Maraming salamat po. Senator Bong, Your Honors, isa na lang bago ko po ibalik sa inyo yung bola. MJ, yes, MJ, po. mabilis lang. Yes, Mayor. Sir, hindi lang sa eleksyon, even in governance, a BBM Inday Sara team will be a very strong team for governance. Yung pong pagpapatakbo ng gobyerno and to push for your vision, kung ano po yung balak nyo at pangarap nyo para sa ating bansa. Well said, Mike. I think that is a very important point because sa aming mga nagiging usapan, mukha namang nagkakasundo kami at magandang aming working relationship. So kung matuloy man at kami nga ay mas swertein at maging mapalad dito sa halalan, ay pagdating natin sa administrasyon ay maganda rin ang aming relasyon, maganda rin ang aming working relationship. Yes, so I think we can do good work together.
Senator Bong, ang aming pong chairman sa SMNI, si Reverend Dr. Pastor Apollo Sikibuloy, mahigpit pong tinututulan yung balak po ng ilang mga senador na bawasan po yung pondo ng NTF-ELCAC. Sa inyo po bang palagay, ano po ba yung stand nyo dito, sir? Dapat bang may pagpatuloy ang mga masimulang programa ng NTF-ELCAC na ginawa ng ating Pangulong Rodrigo Duterte? I think so. At lalo na ngayon, hindi siguro panahon para bawasan yung mga programa na ganyan na nakakatulong sa taong bayan. Dahil sa ngayon, lahat ng tulong na maibigay natin ay kinakailangan at kinagamit talaga. Hindi wala tayong we are not there are no extraneous forces here. They are all necessary for the help that people need, and so maybe we can rethink it and see if this is just the right time to do it. Maybe we can defer that until a better analysis of it can be done. Binanggit po, may comment din po niyan si Pastor kagabi, Senator Bong, at sinabi niya po na kung halimbawa ay pala rin po kayo na maging Pangulo, ay magandang sign po yung naging suporta po ninyo sa kanyang panawagan na huwag pong bawasan o slash yung pondo ng NTF-ELCAC para maipagpatuloy po yung nasimulang programa ng Duterte administration against sa CPP, NPA, NDF. Yung po yung binanggit niya sa kanyang live Powerline, sa kanyang live Give Us a Day program kagabi. Well, I think hindi natin pwedeng tigilan yan dahil nandiyan pa rin ang problema eh. Kung mawala na ang problema, kung meron na tayong peace accord at maging maayos ng patakbo, then maybe we can start to think about it. But the problem still remains. So we thought the solution still, hindi pa natin nahanap yung solution, kailangan patuloy pa natin na hinahabol yan. Sir, Jay? yes po, Mayor Mike. Yeah. Hindi pa nasagot ni President Bongbong yung ano. There is now a petition sa COMELEC. I'm sorry, someone's coming from the COMELEC na nakakagulat, no? After, anyway, nasagot niyo na po to, Mr. President, tungkol dito sa disqualification. Pero you are given 5 days. Yung iba natatakot, bakit daw ang bilis? Ano pong insights niyo dito, President Bongbong? Actually, normal yan. You're really given, pagka may petition na ganyan, you're given 5 days to reply. Kakatanggap pa lang namin ng formal na information na galing sa COMELEC tungkol diyan. Kaya nakahanda actually yung sagot namin. But we will return to it at ayusin natin. We will finalize it. We will file soon. Kasi this is, as far as I'm concerned, it is something that we will be able to dispense with because it is a nuisance. It is a nuisance case. Nangyari din ito sa lahat ng presidential candidate na medyo gumaganda ang survey numbers. Kung titingnan ninyo sa mga nakaraang presidential election, lahat yan na-filean ng disqualification. And I think this is just another one of those. But let us, I leave it to my lawyers and to our legal advisors na sila nang mamahala diyan. At sa kagaya ng sabi ko, sa aking palagay, may isasagot naman namin na sapat yan. Thank you, sir. Sir, Senator Bong, marami pong natatakot na ilan sa ating mga kababayan na baka hindi raw magkaroon ng continuity sa mga programa po ni PRRD. Ngayon po, kung kayo maging susunod na Pangulo, ano po mga programa ng Duterte administration ang tiyak na inyo pong ipagpapatuloy sa inyong termino? Well, yung build ang unang-una. Dahil talaga yung infrastructure development ay dapat talaga walang tigil yan. Dahil hindi naman natin pwedeng sabihin na sa panahong ito at for the rest of our lives, yung ating mga infrastruktura ay sapat na. Hindi na natin kailangan dagdagan. We have to continue developing and continue to develop if we hope to compete in the global economy. Dahil we cannot be expected to compete kung mahina yung transportation natin, mahina yung communication natin, mahina ang power supply natin. All of these things have to be put together. So I think that the infrastructure development is something that we have to continue. Siguro
ang isang malawakang plano ang dapat nating ibuo para dan sa infrastructure development. Dahil lagi kong iniisip, dumadaan nga tayo sa krisis ng pandemya, dumadaan din tayo sa krisis ng ekonomiya, at kailangan talagang iplano natin, yung resources natin ay limitado dahil siyempre nagbuhos tayo sa tulong ng taong bayan, nangutang pa tayo. So we have to be very careful with how we spend our resources, how we use our time, our money, and our energy, because that will all be very limited. So I think that we have to have a overarching, magandang plano para walang wastage, para streamline, para masabi naman natin bawat sentimo na ginamit ng pamahalaan ay nagkaroon na may natulungan o may naitulong doon sa ating ginagawa. And so that is, for me, at the top of my mind, if you ask me, the one thing immediately that we have to do is that we have to continue with the infrastructure development program. We have to refocus maybe in other areas. You see, one of my other advocacies is agriculture. Kasama dun sa build yung ating mga patubig. Critical yan para sa agrikultura. Kasi tinitignan ko, kailangan na kita natin sa pagdating ng pandemya na meron na talagang tayong problema sa food supply. Kaya kailangan natin ayusin yan. And again, the infrastructure development will be part of it. If we are talking about education, again, it will be infrastructure development will also be part of that. Healthcare, the same thing. Magtatayo tayo ng ospital, magtatayo tayo ng mga RHU. Infrastructure development, once again, will be part of that. And so, these are the areas na aking tinitignan, sa aking palagay, ay kailangan natin na buhusan ng tulong ng public investment and private investment kung mahikayat natin ang ating mga kaibigan sa private sector. Those are the areas, I think, na kailangan natin ipagpatuloy at kailangan natin mas palawakin pa at mas gawan pa ng mahahabang plano. Ginagamit pa rin natin yung mga planong hindi natuloy noong panahon ng aking ama. Pero siguro titingnan niyo, maganda naman ang konsepto, pero we have to readjust yung mga nagbago na. Pero the concept is still there and we can still use those plans. But now we have to make our own plans for this time, not for the 80s, but for this time. Sir, Kong Mike, Your Honors, isa na lang. Ito kasi patanong din to ng ating mga kababayan. Senator Bong, as a father and a public servant, ano raw po yung greatest lesson inyo pong natutuhan sa inyo pong ama? Sir. Marami. Mahirapan akong mamili ng iisa lang. But siguro yung pagkakaisa ng Pilipino, naalala nyo, hindi lamang sa politika. In the time of my father, we were encouraging the culture, Filipino culture. We were exporting Filipino culture because the culture is something that's also very important dahil that is our shared consciousness. And that shared consciousness defines ano ba ang Pilipino. Yun, that shared consciousness, that culture of the Filipino. And it was very clear to each Filipino what being a Filipino meant. And that is for me the most important thing. Dahil ako'y Pinoy. Ang mga Pinoy, ganito kami. Yan, maliwanag na maliwanag dapat yan sa atin. And I think that is a lesson that I learned from my father. But one of the most important things that a leader in the Philippines must hope to do is to imbibe into each Filipino a sense of nationhood. I'm a Filipino.
I am first a human being, I am a man, and after that, I'm a Filipino. That's how basic that should be. Your nationality should be that basic. That's why so that we will be patriotic, we will be nationalistic, and we will continue. We all love our country, but now we can do it in a more specific way, and we can do things in a more we can express that love in more practical ways to actually help. That, for me, that sense of nationhood, to achieve that would be the greatest achievement. Mayor Mike? Yes, well, MJ, siguro mag-parting words tayo from all our guests here. Kasi mukhang napapaus na rin si Senator Bongbong, President Bongbong Marcos. So, Kong Ace from Mindanao. Yes, unang-una, magandang opportunity para sa ating mga constituents na nakikinig ngayon at nanonood sa Mindanao, na nakita ang sa Bisaya pa ang tawag nila ang katag, yung capability. Scatter. Yes, yung character, yung capability, at syempre yung mga visions, Kasi alam mo, uhaw na uhaw ang mga Mindanaoan, sa mga leader na meron talagang vision kung paano saan dadalhin ang hindi lamang ang isla ng Mindanao kundi ang buong bansa. So I am glad that we were given this opportunity, and si Senator Bongbong graced this program because nagkaroon ng idea at education ang ating mga kababayan sa kanyang mga plano, at bukod doon sa nakita natin yung character, yung personality, at syempre what's inside the heart of the presidential aspirant. So yan ang magandang nangyari sa ngayon, and I hope magkaroon tayo ng another program o another date na magbibigyan natin siya ng pagkakataon ulit to elaborate more on the plans of the Bongbong Marcos administration. So maraming salamat, Senator, and good luck. Thank you, Kong Ace. Kong Lucy, go ahead. Yes, I just like to reiterate what I said kanina, that it's very refreshing to see how BBM has been able to raise the level of discourse by rising above the noise and being consistent with his messaging and being able to communicate that he is a leader with a worldview. And I hope that these elections will be just a sign of greater things to come, Now we will reach that level of maturity when we do not have to tear each other down just because we support different candidates. Because if we really look at the basics, if we go down to basics, we all want the same things anyway. And I just like to thank BBM for his time. I know it must be very tight nowadays, but you have spent almost 2 hours on the program, and I think MJ has been updating us with how many have actually tuned in, and this is probably one of our most viewed or most listened to programs, not to date, with you as guests, and I think a lot have been enlightened also in terms of your plans. So I know that you are the most vilified of all candidates, Senator Bong, but as a Filipino, I wish every curse is turned into a blessing for you, and that you just forge on with your dream. No, and Thank you, Kong the Lucy. presidency is really a matter of destiny anyway. Yes. Kong Mike? Thank you, Kong Lucy. You're very kind as always. Kong Mike, maraming kasi nagre-request if pwede ba raw makapag-OT tayo ng konti kasi minsan lang mag-guest si BBM . Ano, okay ba yun? Okay ba yun, Mayor? Senator Bong, Your Honors? May schedule kasi si Senator Bongbong. Nag-message na yung kanyang mga... Actually, na-delay na siya sa atin. So... Senator, Di bale, yung nabanggit ni Kong Ace na ulitin. At marami pa tayong pag-uusapan. Hindi na makukuha sa overtime yun. Siguro we'll do it again. At as I said, marami pa tayong pag-uusapan. alright. Kong Mike? Senator Dante? Sa akin, Kong Mike, kagaya ng nasabi ko, his strength of character, and that was also taken up by Kong Lucy and Kong Barbers, na talaga namang this is a much vilified person, candidate. Pero yung kanya pa ring ability na wag nang bumawi, wag nang sumagot, sapagat ang mas importante sa kanya ay yung kapakanan ng bansa. Dahil sa walang may awayan ng awayan, palagi tayong nagtatalo, palaging
nagkakabahabahagi ang Pilipinas. Ang nakikita ko yung kanyang sense of vision and the hope for this country, this nationhood, this sense of nationhood. Talaga namang yun ang kinakailangan na natin. Dapat mag-graduate na tayo doon sa level na kanya-kanya na lamang tayo. Ang ating mamamayan, ang ating bansa ay napapabayaan sa maraming pagkakataon. Ibahin na natin ang politika sa ating bansa. Palagay ko ang BBM ay talagang dumating sa panahong ito na tayo nasa mahigpit na kagipitan at ang kanyang pagiging leader at ang kanyang pagkatao ay talagang tamang-tama lamang para ayusin ang dapat ayusin sa ating bansa. At ako'y nananalig na ang ganitong patakaran na kanyang inilalatag, kanina pa ako nakikinig sa kanyang mga sinasabi, at alam ko ito naman ay tumimo na rin sa kaisipan ng ating mga kababayan at alam na rin nila kung sino at anong klaseng leader ang kanilang susuportahan, alang-alang na rin sa interes ng ating bansa. Maraming salamat ka, Dan. At tamang-tama yung ginamit mong salita. Kailangan na natin mag-graduate doon sa dati. At itaas na natin ang level ng ating pag-uusap. Yes, ako, President Bongbong, sabihin ko na President. Actually, sa akin, ang isang presidente, hindi naman dapat siya yung pinakamagaling sa lahat eh. Hindi siya yung pinakamagaling sa ekonomiya, pinakamagaling sa national security, pero meron siyang liderato, the breadth of leadership, di ba, yung liderato. And I think many of us, tayo sa Kongreso, nakikita natin to at ang mga Pilipino, nakikita to sa pagkatao ni Bongbong Marcos, kung ano yung kanyang temperament, yung kanyang tindig, paano siya makipag-usap sa tao, paano siya makipag-usap sa mga kapwa nating nagsisilbi sa gobyerno. Ang maganda kay Bongbong Marcos, hindi mo kailangan i-coach, hindi mo kailangan turuan, hindi mo kailangan bigyan ng mga cue cards para sumagot kung ano man yung katanungan kasi nakita niya na yun eh. Nagsilbi na siya bilang gobernador, konggresista, senador, alam niya yung problema at alam niya yung direksyon ng gobyerno. Kaya wala namang bola eh. Diba? Hindi naman niya sinabi ni President Bongbong Marcos na pag nanalo ko, ganito ka agad. No, hindi. Sabi niya, I'll get you out of the pandemic. Ayusin natin yung mga basic na mga programang pang-ekonomiya at mga maliliit na negosyante. Pero in the long term, ayusin natin yung mga struktura para maayos natin yung ating bansa. Because, well, he wants the country to be great again. I think, Mr. President, that would be your greatest legacy. Pagtapos ng pagkapangulo ni Bongbong Marcos, ay makikita nila ang isang malakas, magaling na bansa sa bayan ng Pilipinas. That would be the legacy of Bongbong Marcos. So thank you, sir, for guesting with us. At salamat po sa ating mga kasama, Kong Ace, Kong Lucy, Senator Dante, and of course, MJ. MJ, go ahead. Sir, baka po Parting words po natin kay Senator Bong. Sir, President. Ay, maraming salamat sa ating mga kaibigan, all of our mga ating kongresista na nagbigay sa akin ng kaunting pagkakataon na maipaliwanag at mapag-usapan ang mga issue na hinaharap natin. Kaya po, ang mensahe ko lang po ay sana isa puso ninyo at isa buhay ninyo ang ating pinag-uusapan na pagkakaisa. Yan po ang ating pag-asa para sa magandang kinabukasan na sama-sama tayong babangon muli. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Senator Bong, babalik daw po ba kayo next week, same time, same station? Oo, ang dami. So, bakit hindi? Alam mo naman, ang ano ko lang naman ngayon, scheduling eh. Dahil siyempre ang daming kailangan gawin. Pero siguro, magiging mas magaang yan after Monday. Kasi siyempre, inaantay natin lahat, tayong lahat ng mga kandidato, inaantay natin kung ano yung magiging final on Monday. So, pagkatapos yan, siguro, bari na natin ulitin. Senator Bong, worth the wait ba ang magiging resulta this Monday? Worth the wait po ba? Ito na lang, worth the wait po ba? Senator Bong, President. Ang galing mo magtanong. Let us pray so. Let us hope so and let us pray for that. Alright, maraming salamat po. At sa Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang tanghali po sa inyo at magandang tanghali po sa lahat ng nanonood at nagsusubaybay sa atin.